Good morning mga sir, boss at madam. Welcome po sa YouTube channel ko. Ito po ang pinakaunang video ko na upload. Today po, we're going to discuss about the air conditioning system ng isang sasakyan. Luckily po, meron ho tayo ngayon isang unit dito, which is yung BMW E46 325i N54 engine 6-cylinder straight. So, in this case po, talakayin lang ko lang po saglit kung ano po ang problema ng unit na to. Sa kaso ho ng sasakyang ito, nag fully stop po ang air conditioning system niya. So, which is na talagang walang lamig na pumapasok sa loob ng sasakyan niya. So, pagka ganun ho ang nangyari sa mga sasakyan nyo, pinakauna hong gawin is check po muna yung freon kung may sapat ho na freon na nakakarga. So ngayon kung okay naman po ang freon, saka ho tayo mag-check ng compressor, aircon control module switch, and other parts na kasama ho sa air conditioning system, including na po yung mga fuses. So sa ganong sitwasyon ho, pag nagkataon, check nyo po lahat ng mga konektado na parts pagka ganon. So wag ho kayo mag-i-stick sa isang parts lang, kasi may mga konektado ho yan na hindi ho natin alam minsan na dun pala ho nanggagaling yung problema. So ngayon ho, ipapakita ko ho sa inyo ang problema nitong unit na to, yung BMW na 325i ho na sinasabi ko, is yung aircon control module nya. So ito po, wait lang ho, babaklasin ko lang ho. So ito ho, papakita ko sa inyo. Ito po yung aircon control module nya. Nag fully stop po ang air conditioning system nya dahil po rito. So ito po ay sira. So kailangan ho mapalitan. Mamaya ho, papakita ho sa inyo kung paano namin siyang papalitan. So ganun lang ho simple, kasi na-check naman po namin na okay naman po ang ibang parts ng aircon nya. So mamaya guys, papakita ko po sa inyo mga sir na kung paano siya ikabit. Okay. So mamaya po di-discuss po natin yung mga parts and components na kasama po sa air conditioning system. Yung mga pinaka main parts niya po, discuss po natin yung main function niya. Tapos kung ano po yung pinaka function, ano po yung ginagawa niya sa air conditioning system ng isang sasakyan, para po dagdag kaalaman na rin ho at malinawan po ang ibang mga car owner at yung mga interesado po about sa sasakyan. So I'll be back in just a few seconds. Pinakauna, lagay po natin yung mga connector nya ng aircon control module switch. Hindi naman po kayo malilito sa paglagay na ito, kasi hindi po siya papasok kung hindi po tama yung connector. Ikakabit na ho natin para masubukan ho natin kung okay na siya.
So, nakabit na po natin yung aircon control module. Now, susubukan ho natin kung gumagana siya. Ayun. Narinig ko. Nagbukas ho ang compressor niya. So, ito po, tip po sa inyo, So, sa lahat ho ng car owner, tip ko lang po, every time ho na magbubukas ho kayo ng aircon, make sure po na yung temperature nyo is in between lang ho, hindi ho siya yung masyadong malamig, kasi para hindi ho napepersa yung compressor, at ganun din ho ang condenser na magbigay ng malamig na hangin papunta rito sa loob. So advisable is 20 or to 18 degrees Celsius, depende ho kung talagang mainit ho ang panahon, pwede nyo naman ho babaan, pero hindi ho siya ganun, dapat nag-stay lang sa ganung temperature, kasi baka ho masira ho kaagad ang inyong compressor. So ayan ho, malamig na ho, cold as ice na po, nahanginan na ako, pinagpawisan na ako doon So na-check na po natin yung mga fuses nya, okay naman po. So ayan, ngayon po titignan ho natin kung gumagana ho yung aircon compressor nya doon sa may, ayan ho, makikita ho natin ngayon na gumagana yung compressor niya. Ayan o, nakikita nyo ho yan. Yan ho yung umiikot. Yan po yung compressor. As you can see rin po yung mga aircon pipes nagkakaroon ho ng moisture, which means na talagang may pumapasok po na lamig papunta doon sa loob ng inyong sasakyan. Tapos yung auxiliary fan nya po is gumagana rin ho. Yan, nakikita nyo ho, yung auxiliary fan gumagana na ho. So, problem solve po tayo mga sir, boss at madam. So, ayun, nagawa na po, gumana na po yung aircon control module niya. Now, isa-isay na po natin yung function ng bawat isang pyesa. Ang rito is, ano ho ba yung mga pyesa na nandun sa air condition system ng isang sasakyan. So, pinaka main parts niya is yung aircon compressor, condenser, evaporator, expansion valve, auxiliary fan, blower motor resistor, syempre yung blower mismo, aircon control module, tapos yung mga fuses. So, now, sir, tanong, sir, paano po ba nagwo-work yung aircon compressor? So, pinakauna, i-define po muna natin kung ano po talaga yung aircon compressor. Yung aircon compressor is the main power unit of an air conditioning system that puts the refrigerant under the high pressure before it pumps and condense before it pumps to the condenser, where it changes from a gas to a liquid form. So, ibig sabihin po, ang trabaho ho ng aircon compressor is siya ho yung nagpapump ng refrigerant papunta sa loob ng sasakyan. So, bago ho siya pumasok yung lamig doon sa loob ng sasakyan, dadaan pa po siya sa valve, yung expansion valve po na tinatawag. So, sir, ano po ba yung expansion valve? Expansion valve, yung function niya is to manage how much refrigerant liquid can flow throughout the system. So, ibig sabihin, yung expansion valve, siya yung nagde-distribute or nagtitimpla kung gaano lang kalamig yung dapat pumasok na temperature sa loob ng sasakyan. So, adon po So, from aircon compressor papunta sa expansion valve. So, ang expansion valve, i-minimize niya kung gaano lang dapat yung lamig na pwedeng pumasok sa loob ng sasakyan. So, ayun. Ngayon, ano pa yung ibang pyesa? Included po rito yung evaporator. Sir, ano po ba yung evaporator? Ang function ho ng evaporator, removes heat from the area that is tend to be cold. So, ibig sabihin po, yung evaporator ho, yung area ho na dapat palamigin, tinatanggal niya ho yung init doon para ho malamig ho yung pumapasok na temperature sa loob. So, ayun po. Sir, ano pa? Included po rito yung fan blower, yung blower po. So, automatic from word blower. So, ibig sabihin siya ho yung nagbubuga ng hangin papunta rito sa loob. So, pwede nyo ho siyang palakasan, pahinaan, depende po sa inyo.
Ngayon, sir, meron pa hong isa. Yung ano po yung blower motor resistor. So, yung blower motor resistor po, yung po yung pinaka-controller kung gaano po kalakas, kung gaano po dapat kahina ang pwede nyong ilagay or gamitin habang nakabukas ho yung aircon nyo, kung gaano ho kalakas yung hangin na pwede nyang ibuga. So, ayun po ano. So, ilang parts na ho yun, from aircon compressor, expansion valve, evaporator, blower motor resistor, yun, so 5 pa lang ho. Ngayon, ang natitira ho is yung condenser or dryer tank, tapos yung aircon control module, tapos yung auxiliary fan. So, dun po muna tayo sa condenser. So, condenser or dryer tank, mga sir, boss at madam, ang pinaka definition niya po is to convert refrigerant coming from the compressor from a high temperature, high pressure vapor into a high pressure liquid through condensation. So, ibig sabihin po, yung freon po, from being a gas, tinatransform niya po into liquid na kung saan doon po manggagaling yung lamig. So, ang condenser ho, siya ho yung kumbaga tagapag-transform ng gas to liquid. Kaya ho nagkakaroon ng lamig sa loob ng sasakyan. Tapos, ang auxiliary fan naman po, ayun po ang pinaka tumutulong ho sa cooling system. Na kung saan, pagka nagkaroon na ho ng init ang thermostat sa may engine, automatic ho magbubukas ang auxiliary fan into high speed para ho palamigin yung init. And then, pag napalamig po yung mainit na yun, babalik ho siya sa normal speed niya. So, ganun po ang auxiliary fan. So, lagi lang po natin tatandaan yung pinaka main components po ng air conditioning system ng isang sasakyan. Pinakauna ho is compressor. Pangalawa, yung evaporator, expansion valve, condenser or dryer tank, blower motor resistor, auxiliary fan, tapos yung mga fuses. At especially po, minsan ho kasi ang nangyayari ho, yung mga o-rings. So, ang o-rings ho, mahalaga ho yan. Kasi kadalasan ho, or na nangyayari, na doon po nanggagaling mismo yung mga leaks. Kaya ho, nagkakaroon ho tayo ng freon discharge. So, ang freon po, yung po yung ginagamit na gas or kinakarga sa compressor ho. Yung po yung sinasabi ko ho kanina, na yung refrigerant na kung tinatawag. So, sa kahit ano pong gamitin na pampalamig, freon po ang tawag doon. May iba't ibang klase ho ng freon, pero ang ginagamit po para sa sasakyan is yung freon na 134A. So, ayun po yung pang aircon na ginagamit para sa sasakyan. So, ito naman po yung mga common problems na nangyayari po kung bakit nasisira yung compressor ng sasakyan, nawawalan ho ng aircon ng isang sasakyan. So, pinakauna ho, pag nasira ho ang compressor nyo, ang minsan ho ang nagiging sanhi ho niyan is nawawalan ho siya ng freon. Pag nawalan ho ng freon, tapos nabubuksan pa rin ho dito sa aircon control module niya, ang nangyayari ho, napupersa ho yung aircon compressor niya na magbuga ng lamig kahit wala na hong lamig. So, pagka nagkaganon ho, pagka napupersa ho siya, magbo-burn out po yung magnetic clutch niya, which is na pagka nagkaroon na ho ng freon, pag nalagyan na ho siya ng freon, doon na ho siya hindi gagana. So, masusunog ho yung magnetic clutch nyo. Tapos, ang common problem pa ho is yung kahit anong sasakyan ho nangyayari ho ito. Yung freon discharge po o yung pagkawala ho ng freon. Pagka nawala ho ng freon, isa lang ho yan. It's either ho talaga na may tagas. So, pagka nangyari ho na ganon, mas maganda ho na magpa-leak test po tayo para malaman ho kung saan ang tagas. Minsan ho, nangyayari ho yan sa mga aircon pipes. Yung aircon pipes po nagkakaroon ng butas. Tapos yung mga o-rings po, tumitigas. Pagka tumigas ho yung o-rings na yun, ibig sabihin ho, mag-fit in ho siya. Kumbaga, kikipot ho siya. Pagka kumipot na ho, dun ho magkakaroon ng clearance para tumagas ho yung freon. So, ayun po. Sa BMW naman po, bibihira lang naman ho masira talaga ang aircon compressor ng isang BMW. Sa tibay rin ho kasi ng BMW. So, minsan, ang nangyayari ho, mga o-rings lang din ho, papalitan. Yun, aircon cleaning. Tapos, check lang din ho talaga ng iba pang aircon compressor. So, sa lahat ho ng may-ari ng sasakyan, pagka may naramdaman ho kayo na
konting problema ho sa sasakyan nyo, mas maganda ho na ipacheck nyo na ho kaagad para ho hindi na po lumala yung problema ng sasakyan. So, ayun po. So, sana may natutunan kayo sa video na to. I hope po na sana may natutunan ho kayo sa video na to. And for more informative details regarding ho sa mga sasakyan, it's either mechanical, electrical, paint jobs, or body customizations, or programming ho ng sasakyan, fault code reading, fault code erasing, pwede ho natin ma-discuss yun. So, hopefully, may natutunan kayo sa video ko, and see you on my next videos. Comment down below for other content suggestion na pwede ho nating matalakay, o pwede ko rin ho i-share sa inyo. So, ayun lang po ngayon para sa video na to, mga sir, boss at madam. See you on my next video. Thank you. Please like, share, comment, and subscribe. Adios.